Okay, so good day grade 6. So nandito na po tayo sa ating 5th week para sa ating Math 6. So magkakaroon tayo ngayon ng 3 lessons. So yung first lesson natin is about multiplication of numbers with 2 decimal place factors. So after going through this module, you are expected to multiply decimals and mix decimals up to 2 decimal places. In multiplying a decimals by another decimal, you can multiply them as if they are whole numbers. In placing the decimal point in the product, get the sum of the number of decimal places in each factor. So paano po iyon? For example, we have Sophia spent 58 hundredths hours sewing an apron and 300 times as much to put the finishing touches on it. How long did it take her to do finishing touches? So, si Sophia daw, so let us understand po muna yung problem natin. So, Sophia daw, so meron siyang 58 hundredths hours para matahi po yung isang apron. Tapos, magdadagdag siya ng 300 times nung kanyang in-spend dun sa pagtatahi, doon naman sa finishing touches po, yung parang pampaganda ng apron pa, yung mga designs, yung mga ganon. How long did it take her? So, gano'ng katagal daw niyang natapos yung finishing touches. So, yung step 1 natin, we have 4 steps. Okay? So, step 1 natin is to multiply by the hundreds. So, multiply natin yung 58 hundredths and yung 300ths. So, yan. So, dito mo tayo mag-start. So, parang nag-multiply lang tayo ng whole number. So, lagi tayo nag-start doon sa ating ones. Okay, starting from the right. So, 3 times 8, 3 times 5, and 3 times 0. 3 times 8 is 24. So, kaya 4 nandito, then carry 2. 5 times 3 is 15, plus 2 is 17. Of course, 3 times 0 is 0. So, hindi na nila nilagay ito sa unahan. So, wag muna nating tingnan yung decimal point. So, parang nagmumultiply lang muna tayo ng ordinary or yung whole number. Okay? Then next, doon tayo sa step 2. So, after natin mag-multiply doon sa 3, mag-multiply naman tayo sa tens. So, yan. So, dito naman tayo magsisimula. So, 0 times 8, 0 times 5, and 0 times 0. So, dito tayo magsisimula ha, pag tayo nagmumultiply. So, alam nyo naman yan. Pag nasa tens digit na tayo, so, wala na yung nasa ones. Hindi na tayo maglalagay doon ng answer. So, dito na tayo. So, 0 times 8 is 0, 0 times 5 is 0, 0 times 0 is 0. So, tulad ng ordinary mong pag-multiply natin ng whole number, so, now, we will multiply by ones. So, ito naman siya. So, dito naman tayo mag-multiply. So, 0 times 8, 0 times 5, and 0 times 0. So, kaya nakuha natin yan. So, bali tatlong partial sum ang nakuha natin. Kasi tatlo yung nandito sa baba natin. So, 1, 2, 3. And last step, we have to add the partial products. So, yan. So, ito na. Ipag-a-add na natin siya. So, bring down 4. 7 plus 0 is 7. 1 plus 0 plus 0 is 1. And 0 plus 0 is 0. Then, 0, bring down natin siya. So, paano natin nilagay itong decimal point? Ang gagawin nyo lang is bilangin kung ilan po yung mga decimal places. So, tulad din sa 5800. So, ilan ba ang decimal places natin? Ito yung tens, ito yung hundreds. So, 1, 2. Ang sinasabi natin decimal places, yung after ng decimal point. So, yung nasa kanan ng decimal point, ilan po lahat yung places na yon. So, dito, we have 2. 1, 2. And yung 0.03, dalawa din. So, 1, 2. So, 1, 2, 3, 4. So, starting from the right, bibilang tayo ng 4. So, nandito halimbawa yung decimal point. So, bibilang tayo ng 4. So, 1, 2, 3, 4. So, kaya dito natin siya ilalagay yung ating decimal point. So, yan. So, therefore, it took Sophia 174 10,000s or to do the finishing touches on the apron. For our learning task 1, put the decimal point in the correct place. Add 0 if needed. So, dito, ang gagawin lang natin is to put decimal point. So, maglalagay lang tayo ng tuldok.
So, paano nga ulit tayo maglalagay? Ito na yung answer. Yan na yung mga answer. So, maglalagay na lang tayo ng tuldok. So, paano nga yun? Bibilangin natin yung decimal places. Yung nasa kanan ng decimal point, yung tuldok, nasa kanan. So, ito. So, 1, 2, 3, 4. So, 4 decimal places daw. Start tayo sa kanan. 1, 2, 3, 4. So, ibig sabihin, doon tayo maglalagay ng decimal point. So, dito tayo maglalagay. Okay, next. So, ganun po ulit. So, count natin yung decimal places. So, 1, 2, 3, 4. So, again, from the right. So, to the left. 1, 2, 3, 4. So, doon tayo maglalagay sa pagitan ng 3 at saka ng 1. Okay, the next. Bilang ulit. 1, 2, 3, 4. So, lagay tayo dito. Simula tayo dito. So, 1, 2, 3, 4. Okay? So, maglalagay tayo ng decimal point sa pagitan ng 3 and 5. Okay? For number 4, again, let us count. So, 1, 2, 3, 4. So, simula dito sa kanan. So, 1, 2, 3, 4. Okay? So, dito natin ilalagay ang decimal point. And last, number 5, bilangan natin yung decimal places. So, 1, 2, 3, 4. Okay, so dito tayo magsimula sa kanan. 1, 2, 3, 4. So, sa pagitan ng 3 and 8. Okay po. So, yun po yung ating learning task 1. To multiply decimals, ito po yung ating mga rules pag nagmo-multiply tayo ng decimals. First, ignore the decimal points and multiply as if they are whole numbers. Ibig sabihin, babaliwalain muna natin yung decimal point, huwag muna natin siya pansinin. Mag-multiply lang tayo na para tayo nagmo-multiply ng whole number. Then place the decimal point in the product based on the total number of decimal places in the factors. So, katulad ng nasa learning task 1, bibilangin natin, so after natin mag-multiply, bibilangin natin kung ilang decimal places mayroon yung dalawa nating factors. And then, yun po, simula sa kanan, so imumove natin yung decimal point hanggang sa depende kung ilan yung decimal places. And third, in multiplying a decimal by a whole number, the number of decimal places in the product is the same as that in the decimal factor. So let us take note, count the number of decimal places from the right. Okay, for the learning task 2, let us find the product. So magmumultiply na po tayo. So sabi kanina, wag daw natin muna tingnan yung decimal point. So magmultiply lang tayo ng parang ordinaryong 3 by 3 whole number to. So, start tayo dito. Okay, so sa 5 muna tayo ha. Lahat ng number dito sa taas, sa 5 muna. So, 5 times 3, 5 times 5, 5 times 3. Okay, ang 5 times 3 is 15. So, carry 1. 5 times 5 is 25, plus 1 is 26. So, carry 2. 5 times 3 is 15, plus 2 is 17. Okay, so tapos na tayo dito sa 5. Next, so gawin natin color green naman yung kasunod ng 5, so yung 2. So magiging 2 times 3, 2 times 5, 2 times 3. Okay, so dito tayo sa 2. Color green naman tayo. So sabi ko, pag tayo nag-multiply, wala tayo ilalagay dito sa dulo. Okay, kasi nasa 10th digit na tayo. So wala na dito. Or kaya lagyan natin siya ng 0 para alam natin hindi tayo doon maglalagay. Okay, so start na tayo. 2 times 3 is 6. 2 times 5 is 10. So, carry 1. 2 times 3 is 6 plus 1 is 7. Okay, so tapos na tayo doon sa 2. So, meron na tayong remaining digit natin, yung 1. Ito na yung last remaining digit natin. So, multiply rin natin. Sa katulad kanina, so multiply natin sa 3, sa 5, and sa 3. So, since siya ay nasa pangatlong digit na siya, so dito hindi na rin tayo maglalagay. So, lagyan natin siya kulay blue. So, di ba yung pangalawa, isang 0 lang. So, dito, dalawang 0 naman yung idadagdag natin.
Okay, sa pangatlo na kasi tayo, dapat dito siya nakatapat. Okay, so 1 times 3 is 3, 1 times 5 is 5, and 1 times 3 is 3. Ngayon, tapos na tayo kumuha ng mga partial product natin. Ngayon, i-add naman natin siya lahat. So, 5 plus 0 plus 0 is 5. 6 plus 6 plus 0 is 12. Carry 1. So, 7 plus 1 is 8. Plus 3 is 11. So, carry 1 again. So, 1 plus 1 is 2. Plus 7 is 9. Plus 5 is 14. So, carry 1. 1 plus 3 is 4. So, ngayon, ito ay kung walang decimal point. So, naging 353 times 125. So, ito po yung magiging answer. And then, ngayon naman po, maglalagay na tayo ng decimal point. So, paano nga ulit yan? Bibilangin natin yung nasa kanan ng lahat ng decimal point. So, dito, 1, 2, 3, 4. So, starting from the right, magbibilang tayo ng 4 na decimal places. So, 1, 2, 3, 4. So, dito tayo maglalagay ng decimal point. So, ibig sabihin, ang answer natin for number 1 is 4. So, ang basa dito, pag tayo nagbabasa ng decimal point ay 4 and 4,125 10 thousandths. So, ito po yung answer natin for number 1. Okay, next, doon naman tayo sa number 2. So, ganoon lang ulit. Ang gagawin natin is to multiply 232 by 231. So, baliwalain muna natin yung decimal point. Okay, so since lahat naman tayo marunong na mag-multiply, so dire-diretso na natin. So mag-start tayo sa 1. So dito ulit tayo. So 1 times 2 is 2, 1 times 3 is 3, and 1 times 2 is 2. So tapos na tayo dun sa una. So doon naman tayo sa pangalawa. So lagay tayo ng 0 dito. So dito naman tayo. So 3 times 2 is 6, 3 times 3 is 9, 3 times 2 is 6. And then, yung pangatlo naman natin. So, ito na. So, 2 times 2 is 4. Ay, lagay muna pala tayo dito ng 0 kasi itatapat natin ito dito. Okay? So, 2 times 2 is 4. 2 times 3 is 6. And 2 times 2 is 4. Okay? So, add na natin itong tatlo. So, 2 plus 0 is 2. 3 plus 6 plus 0 is 9. 2 plus 9 is 11, plus 4 is 15. So, carry 1. 6 plus 6 is 12, plus 1 is 13. So, carry 1 again. So, 4 plus 1 is 5. Ngayon, ang nakuha natin is 53,592. So, bilangin natin yung decimal places. So, we have 1, 2, 3, 4. So, starting from the right. So, 1, 2, 3, 4. So, dito po tayo maglalagay ng decimal point. Okay, so ito po yung answer natin for number 2. 5 and 3,592 10 thousandths. Okay, next, number 3. So, ganun po ulit ang pag-multiply natin. Start tayo lagi dito sa ating kanan. So, 6 muna tayo. Okay, so 6 times 2 is 12. So, carry 1. 6 times 4 is 24 plus 1 is 25. So, carry 2. 6 times 2 is 12 plus 2 is 14. Okay, so next naman tayo. Doon naman tayo sa baba. So, dagdag tayo ng 0. So, sa 5 naman tayo. 5 times 2 is 10. So, 0, carry 1. 5 times 4 is 20 plus 1 is 21. So, carry 2. 5 times 2 is 10 plus 2 is 12. Okay, then next naman tayo, pangatlo. So, yung sa 1 naman. So, lagyan tayo ng 2 para tumapat yung sa 1 natin. So, 1 times 2 is 2. 1 times 4 is 4. And 1 times 2 is 2. So, kapag in-add natin to, makakuha natin. So, ito ay 2. So, 5. 4 plus 1 is 5 plus 2 is 7. 1 plus 2 is 3 plus 4 is 7. And 1 plus 2 is 3. So, meron tayong 37,752. Ngayon, let us count the decimal places. So, 1, 2, 3, 4. So, starting from the right, so we count 4. 1, 2, 3, 4. Okay, so dito natin ilalagay yung ating decimal point.
So, makuha natin sa number 3 is 3 and 7,752 10,000s. Next, dito naman tayo sa number 4. So, start tayo doon sa ating 4. So, 4 times 5 is 20. So, 0 carry 2. 4 times 8 is 32 plus 2 is 34. So, carry 3. 4 times 0 is 0 plus 3 is 3. And then, doon naman tayo sa pangalawa, yung 5. 5 times 5, so lagyan muna tayo pala ng 0. So, 5 times 5 is 25. So, carry 2. 5 times 8 is 40, plus 2 is 42. So, carry 4. 5 times 0 is 0, plus 4 is 4. And then, yung last natin, may multiply natin lahat sa 0. So, 0 times 5, lagyan muna tayo ng dalawang 0. So, 0 times 5 is 0. 0 times 8 is 0. And 0 times 0 is 0. So, i-add na natin lahat to. So, ito ay 0. 4 plus 5 is 9. 3 plus 2 is 5. And then, ito po ay 4 plus 0 is 4. Okay, so ito naman 0 ay nasa unahan. So, count natin decimal places. So, 1, 2, 3, 4. So, we count from here. 1, 2, 3, 4. Okay, so nandito po ang decimal place natin. Ngayon, halimbawa, kulang ng 0 doon sa unahan, dagdagan nyo siya. Pag may decimal point lang sa unahan. So, laging sa unahan ng decimal point, kung walang non-zero number, lagay tayo ng 0. Okay? Yung huli naman, ito namang huli, pwede na natin tanggalin yan. Pwedeng 459,000 na lang siya. Okay? So, pwedeng walang 0 sa huli. Sa final answer natin. And last, number 5. So, ganun po uli ang pag-multiply. So, dito muna tayo magsisimula. So, 5 times 5 is 25. Carry 2. 5 times 1 is 5. 5 plus 2 is 7. And 5 times 0 is 0. And then next, dito naman tayo. So, lagay tayo ng 0 sa unahan. So, 5 times 5 is 25. Carry 2. 5 times 1 is 5 plus 2 is 7. And last, doon naman tayo sa huli. So, lagay tayo ng dalawang 0. So, dito na tayo. So, 0 times 5 is 0. 0 times 1 is 0. And 0 times 0 is 0. Okay, so add na natin siya. 5 plus 0 plus 0 is 5. 7 plus 5 is 12. Carry 1. So, 7 plus 1 is 8. So, bring down natin yung dalawang 0. Okay, so, di ba pag nag-multiply tayo ng whole number, hindi na natin sinasama yung 0 sa unahan. But since ito ay decimal, so pwede natin siya isama. Then, bilangin natin yung decimal places. So, 1, 2, 3, 4. So, starting from the right. So, 1, 2, 3, 4. So, dito tayo maglalagay ng decimal point. So, ang answer natin dito is 825 10,000s. Okay, next, for learning task 3, so ganun lang din po. Ang pinagkaiba lang dito, yung learning task 2 natin ay decimal by decimal. Ito naman ay decimal by whole number. Okay? Ang rule natin pag naglalagay tayo ng decimal point, pag whole number na yung minumultiply natin sa decimal, kung ilan ang decimal places nitong decimal number natin, yun din yung sa last do sa ating final answer. Okay, so multiply na tayo. 8 times 5 is 40. So carry 4. 8 times 2 is 16 plus 4 is 20. So carry 2. 8 times 3 is 24 plus 2 is 26. Okay, so nakita nyo dito, ito lang naman ang decimal places natin, 1, 2. So start tayo sa right, so 1, 2. So, dito natin ilalagay yung decimal point. So, kung nakikita nyo dito, after ng decimal point ay 0 na. Kung hindi naman siya pera, kasi sa pera, pag whole number, kailangan may 0.00. So, ngayon, since hindi naman to pera at number lang talaga siya, so, pwede natin hindi isama tong 0. So, pwede tong maging
26 na lang. Okay, next, number 2. So, ganun lang po ulit. Start lagi tayo sa kanan. So, 9 times 1 is 9. 9 times 7 is 63. So, carry 6. 9 times 3 is 27. Plus 6 is 33. Okay, so since 2 decimal places, so dito natin ilalagay ang ating decimal point. Okay, next, number 3. So, start tayo dito sa 3. So, 3 times 0 is 0. 3 times 0 is 0. 3 times 4 is 12. Then, doon naman tayo sa 1. So, lagay tayo ng 0 dito sa dulo. So, 1 times 0 is 0. 1 times 0 is 0. And 1 times 4 is 4. And then, i-add na natin siya. So, 0 plus 0 is 0. So, ganoon din dito. 2 plus 0 is 2. And 1 plus 4 is 5. So, since ito po ay dalawang decimal places, so dalawa din dito. So, 1, 2. So, ibig sabihin, dito natin ilalagay yung decimal point. So, nakita nyo uli. So, parehong 0 na yung nasa kasunod ng decimal point natin. So, pwede nang ang answer dito is 52. Okay, next, number 4. So, we have 8 and 30 hundredths times 25. So, dito tayo lagi magsisimula. Okay, so dito tayo magsisimula. So, 5 times 0 is 0. 5 times 3 is 15. So, carry 1. 8 times 5 is 40. Plus 1 is 41. Okay, then next. Dito naman tayo sa 2. So, lagay tayo ng 0 sa dulo. So, 2 times 0 is 0. 2 times 3 is 6. 2 times 8 is 16. Then, i-add natin siya. 0 plus 0 is 0. 5 plus 0 is 5. 1 plus 6 is 7. 4 plus 6 is 10. So, carry 1. And 1 plus 1 is 2. So, since 2 decimal places siya, so dito natin siya ilalagay. Okay po. So, since ang dulo niya, pag dulo kasi ng decimal number, pwede nang hindi isama yung 0. So, pwedeng hanggang 0.5 na lang siya. Or, pwede rin namang 50. Last, for number 5, so we have 3 and 24 hundredths times 36. So, magsisimula tayo sa 6. 6 times 4 is 24. So, carry 2. 6 times 2 is 12 plus 2 is 14. So, carry 1. 3 times 6 is 18 plus 1 is 19. And then, we have 3. So, lagay natin dito yung 0. So, 3 plus 4 is 12. So, carry 1. 3 times 2 is 6 plus 1 is 7. And 3 times 3 is 9. And then, i-add po natin siya. So, 4 plus 0 is 4. 4 plus 2 is 6. 9 plus 7 is 16. So, carry 1. And 9 plus 1 is 10 plus 1 is 11. So, since we have 2 decimal places, so dito natin ilalagay ang ating decimal point. Okay, for the learning task 4, so let us answer the following. So, how many decimal places is the product of 345,000 and 6 tenths? So, ilang decimal places lang naman daw. So, bilangin natin yung decimal places natin dito. So, 1, 2, 3, and 1. So, dito may 3 decimal places. Dito ay merong 1. So, pag pinagsama natin, para makuha sa product natin, ilang decimal places meron tayo? So, we have 4 decimal places. So, ito po ang sagot sa number 1. Then, number 2, the product of 2 decimal numbers is 20 and 62 thousandths. One of the factors has 2 decimal places. So, how many decimal places has the other factor? So, dito daw, may dalawang decimal numbers. So, hindi natin alam kung ano yung decimal numbers na yon. Ang sagot daw nila pag pinag-multiply ay 20 and
62 thousandths. Ang isa daw factor ay may 2 decimal places. So, ilan daw naman yung decimal places nung isa? So, ilan ba ang decimal places nitong sagot? So, we have 1, 2, 3. So, kung 3 ang decimal places ng sagot, yung pinakasagot, tapos yung isa daw ay, yung isang minultiply daw, isang number daw na pinagmultiply ay dalawa yung decimal places. So, ilan yung decimal places nung isa para makuha yung 3? So, ilan nga po? So, ibig sabihin yung isa ay meron lang 1 decimal place. Kasi 2 plus 1 is 3. Then, for letter B, we have a beach house rents for 1,550 pesos and 50 centavos a day. How much will Mr. Sebastian pay if his family stays for 5 days? So, kada isang araw daw, yung renta ng isang beach house ay 1,550 and 50 centavos. Ngayon, mag-stay yung family ni Mr. Sebastian ng 5 days. So, ibig sabihin, i-multiply natin yung 1,550 and 50 centavos sa 5 days. So, multiply po natin siya. So, we have 1 and, sorry. So, purahin natin para gawin natin siyang number lang. So, 1, 5, 5, 0.50 times 5. Okay, so start tayo dito sa kanan. So, 5 times 0 is 5. Is 0. 5 times 5 is 25. So, carry 2. 5 times 0 is 0 plus 2 is 2. 5 times 5 is 25. So, carry 2. 5 times 5 is 25 plus 2 is 27. So, carry 2 again. 5 times 1 is 5 plus 2 is 7. Okay, so since dalawa yung decimal places natin, so start tayo dito. So, 1, 2. So, dito natin ilalagay yung ating decimal places. Okay, so since ito ay pera, so tinatanong dito is magkano yung babayaran niya. So, since ito ay pera, so ang answer natin ay 7,752 pesos and 50 centavos. So, yun yung babayaran ni Mr. Sebastian pag nagstay sila sa beach house ng 5 days. Then number 2, a group of players had lunch at the restaurant. An average of 138 pesos and 25 centavos per person. How much did the party spend for lunch? So, a group of players had lunch at the restaurant. So, yung average daw na binayaran nila is 138 pesos and 25 centavos. So, magkano daw yung binayaran nila for lunch? Okay, so since kulang yung ating facts para dito sa ating problem na to, so skip na lang natin siya. Okay, so next, number 3. A jeweler had 6,500 grams of gold. He used 600 of this for a pair of earrings. How much gold did he use if he made 3 pairs of earrings? Okay, so ito po ay, so since ang tanong muna dito is, ilan yung 600s of 6,500s ang ginagamit sa kada pair ng earrings? So, multiply muna natin yung 6,500 sa 600s. Okay, so yun muna ang gagawin natin. Okay, so multiply muna natin siya. So, 6 times 5 is 30. So, carry 3. 6 times 6 is 36 plus 3 is 39. So, carry 3. So, 6 times 0 is 0, times 3 is, plus 3 is 3. Okay, then 0 times 5 is 0, 0 times 6 is 0, and 0 times 0 is 0. And then, yung last natin, so 0 times 5 is 0, 0 times 6 is 0, and 0 times 0 is 0. So, i-add na natin siya. So, we will get 0, 9, 3, 0, 0. So, we have 4 decimal places. So, 1, 2, 3, 4. So, starting from the right. So, 1, 2, 3, 4. Okay. So, ang ginagamit daw sa isang pair ng earring ay
390 10,000 grams. So, yan po ang ginagamit. Ngayon, ilan daw gold ang ginagamit kung tatlong pair. So, ito pa is isang pair lang ng earring. So, tatlong pair po siya. So, multiply natin yung ating sagot kanina. So, yung 0.0390 sa 3 kasi tatlong earrings po ang tinatanong dito. Okay, so 0 times 3 ay 0. 9 times 3 is 27. So, carry 2. 3 times 3 is 9 plus 2 is 11. So, carry 1. 3 times 0 is 0 plus 1 is 1. And 3 times 0 is 0. And then, since siya ay may 4 decimal places, so dito natin ilalagay ang ating decimal point. So, ibig sabihin, ito po ang pinaka-answer natin. Okay, so gumagamit tayo ng 1,170 10,000 grams para sa 3 pairs of earrings. Ito po ang pinakasagot natin. Now, we have the second lesson for week 5. So, that is to multiply decimal numbers mentally by powers of 10. So, after going through this lesson, you are expected to multiply mentally decimals up to 2 decimal places by 1/10, 100ths, 10, and 100. Multiplying decimals by power of 10 tell us how many places it is moved when multiplying by 10 to the first power. In this lesson, you will learn multiplying decimals mentally up to 2 decimal places by 1/10, 100ths, 10, and 100, and estimate the products of decimals with reasonable answer. For the learning task 1, we will multiply the following. So, parang nag-review lang tayo nung naunang lesson natin. So, ganoon lang po ulit. So, 9 times 5. So, dito muna tayo. 9 times 5 is 45. So, carry 4. 9 times 4 is 36. Plus 4 is 40. So, carry 4. 9 times 0 is 0. Plus 4 is 4. 9 times 5 is 45. Then, doon naman tayo sa 7. So, 7 times 5. So, lagyan muna tayo 0. 7 times 5 is 35. So, carry 3. 7 times 4 is 28. Plus 3 is 31. So, carry 3. 7 times 0 is 0. Plus 3 is 3. And 7 times 5 is 35. Okay, so since 0 naman itong nasa unahan, so 0, 0, 0 lang naman din yan. Okay, so sulat natin. So lagay muna tayo ng dalawang 0. So dito muna tayo. So 0 times 5 is 0. 0 times 4 is 0. 0 times 0 is 0. 0 times 5 is 0. So add natin siya. So 5. Then 5 ulit. 4 plus 1 is 5. 5 plus 3 is 8. 4 plus 5 is 9. And 3 plus 0 is 3. And bilangan natin kung ilang decimal places to. So we have 1, 2, 3, 4, 5. So starting from the right, so 1, 2, 3, 4, 5. So dito po natin ilalagay ang ating decimal point. Okay, so we have 3 and 98,555 hundredths. Okay, next. Number 2. So, start ulit tayo dito sa 8. So, 8 times 8 is 64. So, carry 6. 8 times 7 is 56. Plus 6 is 62. So, carry 6. 8 times 9 is 72. Plus 6 is 78. So, carry 7. 8 times 0 is 0. Plus 7 is 7. Then, we have yung second natin, yung 6. So, 6 times 8 is 48. So, lagyan tayo ng 0 dun sa unahan. So, 48. So, carry 4. 7 times 6 is 42. Plus 4 is 46. So, carry 4.
9 times 6 is 54 plus 4 is 58. So carry 5. 6 times 0 is 0 plus 5 is 5. Then, next naman, dito naman tayo sa 0. So, dagdag tayo ng dalawang 0 sa unahan. Okay, so 0 times 8 is 0. 0 times 7 is 0. 0 times 9 is 0. And 0 times 0 is 0. Okay, add natin siya. So, yung 4. So, 2 times 8 ay 10. 2 plus 8 ay 10. So, carry 1. 8 plus 6 is 14 plus 1 is 15. So, carry 1 again. Then, 8 plus 7 is 15 plus 1 is 16. So, carry 1. 1 plus 5 is 6. Then, bring down natin yung 0. Okay? Then, bilangin natin kung ilang decimal places meron. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, simula sa kanan. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, dito natin ilalagay yung ating decimal point. Next, number 3. So, start ulit tayo. Dito naman tayo sa 6. So, 6 times 4 ay 24. Carry 2. 6 times 0 is 0 plus 2 is 2. 6 times 8 is 48. Carry 4. 6 times 2 is 12 plus 4 is 16. Then, doon naman tayo sa 2. So, kita ng 0 sa unahan. So, 2 times 4 is 8. 2 times 0 is 0. 2 times 8 is 16. So, carry 1. 2 times 2 is 4 plus 1 is 5. And then, i-add natin siya. 4 plus 0 is 4. 2 plus 8 ay 10. Carry 1. 8 plus 1 is 9. 6 plus 6 is 12. Carry 1. 5 plus 1 is 6 plus 1 is 7. And then we have 1, 2, 3. So, 3 decimal places. So, 1, 2, 3. So, dito po natin ilalagay ang ating decimal point. Okay, the next, we have number 4. So, ganun ulit ang pag-multiply. So, dito muna tayo. 5 times 3 is 15. Carry 1. 5 times 7 is 35 plus 1 is 36. So, carry 3. 5 times 0 is 0 plus 3 is 3. And 5 times 0 is 0. Then, dun tayo sa second. So, ito naman. So, lagay tayo ng 0 sa unahan. So, 0 times 3 is 0. 0 times 7 is 0. 0 times 0 is 0. And 0 times 0 is 0. Okay, then last. Dito naman tayo. 0 pa rin yun. So, dagdag tayo ng dalawang 0 dito. So, 0 times 3 is 0. 0 times 7 is 0. 0 times 0 is 0. And 0 times 0 is 0. So, add natin siya. So, we have 5, 6, 3, 0, 0, 0. Then, ilang decimal places to? So, 1, 2, 3, 4, 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, dito tayo maglalagay ng decimal point. Okay, then, last, number 5. So, ganun uli ang ating process. So, 9 times 6 is 54. Carry 5. 9 times 3 is 27 plus 5 is 32. Carry 3. 9 times 0 is 0 plus 3 is 3. Then, next, yung nasa baba. Lagay tayo ng 0 sa unahan. 0 times 6 is 0. 0 times 3 is 0. 0 times 0 is 0. So, add natin siya. 4 plus 0 is 4. 2 plus 0 is 2. 3 plus 0 is 3. And then, 0 sa unahan. Okay? Then, count natin kung ilang decimal places. So, 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, dito tayo maglalagay ng decimal point.
Okay, so multiplying by power of 10 can be solved mentally. So it is just by moving the decimal point to the left and right based on the number of decimal places. We can also solve mentally and find estimated products by rounding each number to the highest place value. The following examples involves multiplying by 10, 100, and 1000, and multiplying by 1/10, 100ths, and 1000s. Okay, consider the following example. So we have a plane. So a plane travels at the rate of 1500 kilometers per second. How far does it travel in 10 seconds, 100 seconds, and 1000 seconds? So, multiply nyo yung 10 sa 15. So, tatlong sagot ito. Yung tatlong tanong hinahanap dito. So, sa 10 seconds times 15 hundredths, 100 seconds times 15 hundredths, and 1000 seconds times 15 hundredths. Ito. So, paano siya sinusolve na hindi na natin kailangang i-multiply siya kasi napakadaming zero niyan. So, ang first step natin, so dito muna tayo sa 10. So, move the decimal point one step to the right. So, since ito ay nakabase tayo sa number of zeros, kung ilang i-move natin, ang ginagawa lang natin dyan is i-move lang natin. So, ang pinaka-minumultiply natin na itong number na to ha, hindi ito. So, dito nakabase. So, ang number natin, ang pinaka-number natin ay 0.15. So, kung 10, ilan ba ang 0 ng 10? Isa lang. So, since ito ay 10, 100, and 1,000, ito ay sa kanan magmo-move. So, itong decimal point na natin na nandito, magmo-move depende sa number of zeros dito, kung 10, 100, or 1,000. So, sa 10, isang 0 lang siya. So, kaya ang move natin dito ay isang place lang. Isang move lang tayo sa kanan. Kasi kanan to ha. Okay, so move tayo dito, papunta dito. So, dito natin ilalagay yung decimal point. So, kaya magiging answer natin dyan ay 1.5. Kasi minove natin yung decimal point ng isa. So, kaya nandito na siya. Okay, paano naman dito sa 100? So, ganun lang din siya. Basta ito yung kanan ang move natin. Pag 10, 100, or 1,000. So, ilan ang 0 ng 100? So, dalawa. Ibig sabihin, dalawang move tayo sa kanan. Okay? So, kung i-move natin, lagi ang minumove lang natin decimal point. So, kung move tayo ng dalawang beses sa kanan, so 1, 2. So, nandito na yung decimal point. So, ano na mangyayari sa 1500? So, magiging 15 na lang siya. Mawawala na yung decimal point kasi nasa dulo na siya ng number. Okay? Then, paano naman sa 1,000? So, ilan ang 0 ng 1,000? So, tatlo. So, move tayo ng tatlong place. I-move natin yung decimal point ng tatlong place. So, kung nandito siya, move natin ng tatlo. So, 1, 2, 3. So, nandito na yung decimal point. So, paano yun? Wala namang number na nandito. Okay? So, dagdag lang tayo ng 0. Kung may isang space na kailangan lagyan ng number, so 0 ilalagay natin dyan. So, ibig sabihin, ang 1,000 times 15 hundredths ay 150. So, kapag 10, mag-move tayo ng isa. Isa lang. Isang point lang. Pag ito times sa 100, mag-move tayo ng dalawa. So, 1, 2. Pag 1,000, tatlo. So, 1, 2, 3. Okay? So, paano naman pag ganito? Ang tawag dito sa maliit na number na nasa taas ng 10 ay exponent. So, ito naman, mas madali ito kaysa dun sa kanina. So, dito, hindi na natin kailangan bilangin yung 0. Yung 1, 2, and 3 na nakalagay dito, yung mga exponent na yan ang nag-i-indicate na ilan yung move natin ng decimal point sa kanan. So, dito, ilang move lang tayo? Isa. So, move lang natin ng isa dito. Kaya siya magiging 1.5. So, dito, ilan ang i-move natin? Dalawa. So, 1, 2. So, kaya siya magiging 15. Tapos, dito naman, tatlo daw. So, 1, 2, 3. So, may isang space. So, kaya dadagdagan ng 0. So, kaya siya magiging 150. In multiplying decimals by 1/10, 100ths, 1,000s, we count the numbers of zeros in 1/10, 100ths, and 1,000s. Then move the decimal point to the left based on the number of decimal places.
So, ito naman, ang iba naman to doon sa kaninang 10 times 10 times 100 and times 1,000. For example, we have this one. So, halimbawa, yung 15 multiply natin sa 1/10. So, tandaan, kapag whole number tulad ng 15, may decimal point pa rin yan, kaya dito sa dulo. Hindi na lang siya sinasama pag nagsusulat tayo ng number kasi wala naman siyang kasunod na decimal places. So, pero may decimal point talaga yan dito sa dulo. Ngayon, kapag tayo nag-multiply sa 1/10, 100s, and 1,000s, ito ay decimal. So, sa kaliwa naman tayo mag-move. Depende sa number of decimal places. Tulad nitong 1/10, ilan lang ang decimal places nito? Isa lang, di ba? Ito lang. Yung after ng decimal point, isa lang. So, itong 15, move natin ng isa, sa kaliwa naman siya. Kabaliktaran nung kaninang sa kanan nagmo-move. Ito, i-move natin sa kaliwa. So, kaya siya, nandito yung decimal place, kaya siya magiging 1.5. So, dito siya, move dito. Isa lang. So, since ang 100 naman ay dalawa ang move niya. So, simula dito ulit sa 15, magdadalawang move tayo. So, 1, 2. So, nandito na yung decimal point, kaya ito na siya, nasa unahan na siya na 15. Dagdag na tayo ng 0 sa unahan. Dalawang place siya mag-move. Dito naman sa pangatlo, so, ilang place, decimal place ba ang 1,000? So, 1, 2, 3. So, tatlo. Simula dito sa 15, tatlo daw. Sulatan natin para ma-imagine nyo siya. So, tatlo daw. So, 1, 2, 3. So, ito na yung decimal point natin. So, merong isang space. So, ito ilalagay natin ng 0. And, tandaan natin, pag walang number na nakalagay doon sa unahan ng decimal point, lalagay natin siya ng 0. So, kaya maging answer natin dito ay 15 thousands. Or, kanina, 1 lang to, 1, 2, 3. So, negative na siya kasi pakaliwa na yung punta natin. Pag puntang kaliwa, negative na siya. Okay, so let us try learning task 2. So we will multiply 456 by 1/10, 100s, and 1,000s. So ganun uli. Pag ganyan po, mag-multiply tayo. Papuntang kaliwa yan kasi decimal point yung minumultiply natin. Okay, so ito ay isang decimal place lang. So sulat natin yung 456. So naalala nyo, pag whole number, nandito lagi yung decimal point niya. So, move daw natin siya ng ilang decimal places? Isa lang. So, move natin siya ng isa. So, 1. So, nandito na yung ating decimal point. Okay? So, yun yung answer doon. Next, doon naman tayo sa letter B. So, sulat ulit natin 456. So, lagi dito tayo magsisimula ha, sa dulo kasi whole number to. Walang decimal point dito kahit saan. So, dito yung sa dulo. So, ilan ang decimal place ng 100? So, 1, 2. So, dalawa daw. Simula dito tayo, magbibilang tayo ng dalawang places. So, 1, 2. Okay? So, doon po ang ating decimal point. And the next, 456 times 1,000. So, sulat ulit natin yung 456. Okay? So, ilan ang decimal place ng 1,000. So, 1, 2, 3. So, tatlo. So, simula ulit tayo dito kasi walang decimal point. So, 1, 2, 3. So, dito na yung ating decimal point. So, paano pag nasa unahan? Walang nasa unahan ng decimal point. So, dagdag lang kayo ng 0. Okay? So, pansin nyo. So, pag ang ating number ay isang decimal place lang, isang decimal place lang din dito. Dito, since dalawang decimal place to, dalawa din dito. So, dito, tatlong decimal place, tatlo din yung ating sagot. Okay, number 2. So, ganoon lang uli. Multiply naman natin yung 5 and 67 hundreds sa 1/10s, 100s, 1/10,000s, and 1,000s. Ay, pareho lang pala tong letter C at D. Okay? So, sulat natin yung 5 and 67 hundreds. Okay? Ilang decimal place ang 1/10? So, we have 1 lang. Okay? So, itong decimal point natin, move lang natin siya ng isa sa kaliwa. So, kaliwa. So, dito natin move.
So, 1. Okay, so kaya magiging decimal place na natin ay dito. Okay, so mabubura na itong decimal point natin dyan. Okay, so since nakikita nyo, wala na namang nasa unahan ng decimal point, lagyan nyo lang siya ng 0. Okay, next, liitan natin yung sulat para magkasya siya. So, 5 and 67 hundredths times 1 hundredths. So, ilang decimal place to? So, 1, 2, 3. So, ito na yung decimal point natin. Hindi tayo dito magsisimula kasi ito yung decimal point natin. So, bilang tayo ng 3. So, sulatin natin siya. So, bilang tayo ng 3. So, 1, 2, 3. So, ito na yung decimal point niya. So, since meron nakikita tayo na dalawang spaces, lagyan natin siya ng 0. And, lagyan natin ng 0 sa unahan. At last, so ito naman tayo. So, sulat ulit natin. 5 and 67 hundredths. So, ilan ang decimal places ng 1, 10,000? So, 1, 2, 3, 4. Okay, so simula tayo dito ulit. Bibilang tayo ng 4. 1, 2, 3, 4. So, nandito na yung ating decimal point. Okay, so lagyan natin siya ng 0. So, pati sa unahan ng decimal point. Okay, so yun yung magiging answer natin dyan. Okay, so ito naman ikapareho lang nung nauna. Okay, learning task 3. So, we will complete the table. Multiply each number as indicated in each column. So, ito madali lang kasi exponent siya. So, ibig sabihin dito, mag-move tayo ng 1. Mag-move tayo ng 2. Mag-move tayo ng 3 sa kanan. Kasi hindi siya negative. So, sa kanan tayo mag-move. So, sulat lang natin yan. Okay, so dito muna tayo. So, sa 10 is to 1. 10 raised to 1. So, ito yung isa natin. Yung decimal point natin, move daw tayo ng isa sa kanan. So, dito tayo mag-move. So, kaya nandito na siya sa pagitan ng 8 at saka 6. So, doon na tayo maglalagay ng decimal point. Okay? Next naman, dito naman tayo sa 2 daw. Dalawang move daw sa kanan. So, dito ulit tayo magsisimula. So, decimal point. So, 2 daw. 1, 2. So, nandito na siya sa dulo. So, nandito na siya. So, hindi na natin isasama kasi nasa dulo na yung decimal point. And the next, 3 daw. 3. So, 3. So, move daw tayo ng 3. Simula sa decimal point. So, 1, 2, 3. Okay, nakita nyo, may space dito. So, dagdagan lang natin siya ng 0. So, yan ang magiging sagot dito sa dulo. Okay? So, pwede nyong sagutan siya in advance. And then, i-pause nyo muna siya para sagutan yung mga sumusunod. And then, i-play nyo siya para makita yung mga sagot dun sa mga natitira pang number. Okay, so number 2. So, ganun ulit. So, sulatin muna natin lahat yung number. So, 55, 105. 55, 105. Okay, so dito tayo mag-start. Sa 1 muna, move down ng 1. Simula dito sa decimal point, so 1. Okay, mapupunta siya sa pagitan ng 1 and 0. Okay, dito naman, 10 raised to 2. So, dalawang move tayo sa kanan. So, simula ulit tayo dito. 1, 2. So, mapupunta siya sa pagitan ng 0 and 5. And yung sunod, 3 daw. So, 1, 2, 3. So, nasa dulo na siya. So, ito na yung pinaka-number. Okay, next, number 3. So, ganun ulit. So, dun muna tayo sa isang beses lang mag-move sa kanan. So, dito tayo. So, 1. So, ibig sabihin, ang decimal point ay mapupunta sa pagitan ng 2 at saka ng 4. Then, next, dito naman tayo sa 2. Yung 10 raised to 2. So, 1, 2. So, sa pagitan naman ng 4 at saka ng 8. And then, yung last, sa 3 daw, 1, 2, 3.
So, ito na siya sa dulo. Okay, so ipapakita ko na yung 4 and 5. So, pwede nyo muna i-pause and then i-play nyo siya para makita yung mga sagot sa 4 and 5. Okay, so yan, makikita nyo na yung sagot sa 4 and 5. So, mag-move lang kayo dito sa 4 ng isa para dito. So, ganoon din dito sa number 5. And then, doon sa pangalawang column naman, yung dalawang move naman siya. Okay, and so on. So, ganun lang po ang gagawin natin dyan. Okay, then learning task 4, read and solve. So, number 1, a microbe in a test tube weigh 1,000 gram. What is the total weight of microbes in 456 test tubes? So, 456 times 1,000. Okay, so sulat nyo lang yung pinaka 456. And then, bilangin nyo kung ilang decimal place to. Yung 1,000. So, 1, 2, 3. So, starting from the right, bilang kayo ng tatlo. Papuntang kaliwa kasi ito ay decimal. So, 1, 2, 3. So, dito yung ating decimal point. So, since walang nakalagay sa unahan ng decimal point, lagyan natin siya ng 0. So, kaya ang answer natin dito is 456,000 grams. So, ito po yung answer sa number 1. Okay, number 2. A crate weigh 32 and 5/10 kilograms. Oh, ito ay siguro nagkamali lang ng type. So, a crate weigh 32 and 5/10 kilograms. So, how much 100 crates weigh? So, tanggalin natin ito. Okay, so 32.5 times 100. So, kita nyo ito ay 100. So, ibig sabihin, mag-move tayo sa kanan. Okay, so sulat natin yung 32.5. So, ilan pong 0 meron ang 100? So, we have 2. So, 2 places tayo mag-move papuntang kanan. So, move natin siya papuntang kanan. So, 1, 2. So, ibig sabihin, dito na decimal point. So, lagay tayo ng 0. So, kaya ang answer natin is 32,250 kilograms. Number 3, Lito stays fit by doing 53 push-ups a day. About how many push-ups can he do in 10 days? So, ito ay estimate kasi may clue word tayo about. About how many. Okay, so about, ibig sabihin estimate. So, yung 53, pag in-estimate natin to highest place value, ay magiging 50. Then, multiplied by 10, so siya ay magiging 500. Okay, 500 push-ups. Then next, number 4, a shot put metal ball has a minimum weight of 5 and 727,000 kilograms. How many kilograms will 100 metal balls weigh? So 5.727 times 100. Okay, so sulat natin siya dito ng medyo malaki-laki. Okay, so since ang 100 ay 2 zeros, so mag-move tayo sa kanan ng dalawang beses. So, 1, 2. So dito na natin ilalagay yung ating decimal point. So burahin na natin yun nandito. So yan yung ating magiging answer. So ito ay kilograms. So ang answer po natin ay 572 and 7/10 kilograms. Okay, so tapos na po tayo sa ating second lesson. Now, ito na po yung last lesson natin for week 5. So, ito yung problem solving involving decimal numbers. So, after going through this lesson, you are expected to solve routine and non-routine problems involving multiplication of decimals and mixed decimals, including money, using appropriate problem-solving strategies. Knowing the basic concepts and procedures in multiplying decimals in different ways, we can now solve real-life problems.
So for lesson 1, the chart shows a list of activities and the approximate amount of energy required for the average adult. So ito yung mga activities natin and ito yung katumbas niya na calorie per minute. So yung first question natin is how many calories are used by an adult who plays volleyball for 15 minutes? So kada isang minuto ang naglalaro ng volleyball ay nakakagamit ng 2.5 calorie per minute. So, ito po ay 15 minutes. I-multiply lang natin. So, yung 2.5 times 15. Okay, so 5 times 5 is 25. Carry 2. 5 times 2 is 10 plus 2 is 12. Then next, 1 times 5 is 5. 2 times 1 is 2. And then, i-add natin siya. 5 plus 0 is 5. 2 plus 5 is 7. 1 plus 2 is 3. Then, ilang decimal places na ilalagay natin decimal point? So, isa lang. Ito lang naman ang may decimal point. So, simula sa kanan, bilang lang tayo ng isa. So, 1. So, dito natin ilalagay yung ating decimal point. Okay? So, ito po yung answer natin for number 1. So, calories. So, 37.5, 37 and 5/10 calories. Next, number 2. How many calories are used in standing for 1 hour and washing the dishes for 10 minutes? So, standing. Standing ay 1.20 times 60. So, dalawa ang magiging natin dito ha, sa operation. So, ito muna. Multiply muna natin yung sa standing. Then, multiply natin yung sa dishes. Pag nakuha natin yung dalawang yon, i-add naman natin. Okay? So, standing muna tayo. 1.20 times 60 minutes. Kasi, 1 hour equivalent sa 60 minutes. So, 1.20 times 60. Okay? So, ito ay 0, 0, 0. Then, 0 times 6, 6 times 0 is 0. 6 times 2 is 12. Carry 1. 6 times 1 is 6 plus 1 is 7. So, pag i-add natin siya, so ito ay 0, 0, 2, 7. So, 7,200. So, dalawa ang decimal places natin. So, simula sa kanan, so 1, 2. So, 72.00. Then next, ito naman tayo sa washing the dishes. So, ito, 2.55 times 10 minutes. So, 2.55 times 10. So, naalala nyo sa 10, magmumove lang tayo ng isa papuntang kanan. So, ito move lang natin doon. So, kaya ang magiging decimal natin dito ay 25.5. Okay, so i-add natin to pareho. So, 72.00 plus 25. So, nakikita nyo, pantay dapat pag nag-addition tayo. So, 25.5. Pantay dapat yung decimal point. So, add natin siya. So, 0, 5. 2 plus 5 is 7. 7 plus 2 is 9. So, ibig sabihin, gumagamit ng 97 and 50 hundredths calories para dito sa number 2 question. And last, number 3, about how many calories used in running 20 miles in 16.5 minutes. So, running. So, ito po. Okay, so 10.5. So, ang clue word natin about again. So, ito po ay estimate. So, ang 10.5, pag in-estimate natin sa nearest whole number, siya ay magiging 11. Okay, 11 per mile. So, ito po ay 20 miles. So, 11 times natin sa 20. So, ito po ay 220. Times, yung 16.5, i-estimate din natin, ito ay magiging 17. Okay, so times 17.
Okay, so ang 0 times 7 ay 0. 7 times 2 is 14, carry 1. 7 times 2 ay 14 plus 1 is 15. Then, lagay tayo ng 0. So, 1 times 0 is 0. 1 times 2 is 2. And 1 times 2 is 2. So, add natin. So, ito ay 0, 4, 7, 3. So, ibig sabihin sa number 3, ang ating answer ay 3,740 calories. So, in solving routine problems, you can use at least one of the four mathematical operations. And to help you clearly understand the problems, there are steps that you should follow. So, first, we are using the understanding. So, we understand the problem and determine the given data or facts. Then, the second step is to know what is being asked. And the third is make the number sentence and solve. And lastly, we have to check if your answer will satisfy the problem. So learning task 2, so let us solve the given problems. So how many centavos are there in 125 pesos and 75 centavos? So ito po ay division na siya. Kasi 25 centavos na, di ba? How many centavos? So 25 centavos. So, i-divide nyo siya. So, since ito po ay i-divide, so, hindi mo natin siya isa-solve. Okay, number 2. From a roll of cotton containing 24 and 75 hundredths meters, a seller sold 9 and 85 hundredths meter at 22 pesos and 25 centavos. Ayan, mali-mali na yung type dito sa ating module. Okay, so how many meters were left? So, nakikita niyo dito, may pampalito lang dito, itong presyo. So, hindi naman tinatanong kung magkano. Ang sabi lang dito, yung kabuuan, yung roll of cotton natin, meron 24 and 75 hundredths meters. Ngayon, nagbenta yung seller na binenta niya yung 9 and 85 hundredths meter dito, mula dito. So, ilan daw yung natira? So, hindi natin kailangan tong presyo. Okay? So, dito lang tayo sa dalawang ito. So, 24 and 75 hundredths. Ito pa ay subtraction. 9 and 85 hundredths. So, 5 minus 5 is 0. 7 minus 8 hindi pwede. So, ito po ay gagawing 17. Ito ay magiging 3. So, 17 minus 8 is 9. Then, ito po, yung 3 minus 9 na hindi rin pwede. So, magiging 13 ito. Ito ay magiging 1. So, 13 minus 9 is 4. Then, ito ay bring down 1. So, ang matitira po sa roll of cotton is 14 and 90 hundredths meters. Number 3, Sam can ride his bicycle a kilometer in 6 and 2/10 minutes. At this rate, how long will it take him to ride 4 kilometers? So, sa isang kilometer, ito po ay natatakbo ni Sam na sakay ang bisikleta ng 6.2 minutes. So, gano'ng katagal daw yung 4 kilometers? So, we will multiply 6.2 by 4. So, 4 times 2 is 8. 4 times 6 is 24. And since isa lang ang decimal place, so nandito po ang ating decimal point. So, ibig sabihin, matatakbo ni Sam ang 4 kilometers sa loob ng 24 and 8/10 minutes. Okay, so para naman sa learning task 3, solve natin tong given problem. So, a clerk is paid 45 pesos and 25 centavos per hour for 40 hours a week. 1.50 times the regular rate for overtime and double the rate for a holiday. How much does the clerk get if he works overtime for 5 hours and 2 hours on a holiday?
So, ngayon, to solve this problem, kunin muna natin yung regular rate ni clerk. So, ang regular rate niya is 45 and 25 cents for 1 hour. Eh, nagtrabaho siya ng 40 hours. So, multiply natin yon kung ilan yung makukuha niyang regular rate. So, 45 and 25 cents for times 40. So, ang makukuha po nating answer dito is 1,810. And then, ito po ay para sa regular rate niya. Ngayon, nagtrabaho din siya ng overtime for 5 hours. So, magkano ba ang rate niya pag overtime? So, ang overtime daw ay mas mataas ang 1.5 times kaysa sa regular rate. So, ito po yung regular rate ni clerk. So, ngayon, multiply natin yung regular rate doon sa rate niya sa overtime. So, mas mataas daw siya ng 1.5 times kaysa doon sa regular rate. So, yun po ay 67.875. So, ito po yung rate niya sa overtime. Eh, 5 hours daw siya nag-overtime. So, itong rate niya sa overtime, times natin sa 5. Okay, so times natin siya sa 5. Kaya ang makukuha dyan is 339.375. So, ito po yung rate niya for overtime. So, lagyan natin siya ng O para alam natin overtime siya. Okay, so meron na tayo sa overtime. So, ngayon naman, doon naman tayo sa holiday. So, ang holiday daw ay doble noong rate na yon. So, ang 45.25, doble daw niyan. So, multiply lang natin siya sa 2. So, ang 45.25 times 2 ay 90.5. So, hindi ko napapakita kung paano siya sinolve ha, kasi alam niyo naman siya paano mag-multiply. Ngayon, kada isang oras niya ng pagtatrabaho ng holiday, so ito po yung kanyang rate. Eh, 2 oras daw siya nagtrabaho ng holiday, so times pa natin siya sa 2. So, kaya ang makuha dito ay 181. Okay, so ito po ay para sa holiday. Ngayon, i-add lang natin tong tatlo, yung regular rate, yung overtime, and yung holiday. So, add lang po natin siya. So, 1,810,339.375 at saka 181. So, dagdagan lang natin dito ng tatlong 0 para pantay-pantay. Dito rin po. So, i-add na po natin siya. So, 1,810 plus 339.375 plus 181. So, solve natin siya. So, ito po ay 5, 7. So, ito i-add ha. I-add na natin siya. So, ito ay 3. So, 9 plus 1 ay 10. Carry 1. So, 1 plus 1 ay 2. Plus 3 is 5. Plus 8 is 13. So, carry 1. Then, 8 plus 1 is 9. Plus 3 is 12. Plus 1 is 13. Then, carry 1. So, 1 plus 1 is 2. So, ito po yung kanyang sasweldohin kapag siya ay nagtrabaho ng 5 hours and 2 hours in holiday. Okay? So, 2,330 and 375,000 or pag pera naman to ay 2 decimal lang. Hanggang dito lang tayo. So, i-round off natin siya sa 2 decimal places. So, kaya ang magiging answer dito ay 2,330 pesos and 38 centavos. Round up po tayo. Then, number 2, a computer programmer earns a regular hourly rate of 50 pesos. If he worked 42 and 7,500 hours in a week, how much did he earn? So, we will just multiply 50 pesos by 42.75. So, 42.75 times
50. So, 50 na lang, wag na yung 50 pesos. Ganun din naman po yun. Okay, so 5 times 0 is 0, 7 times 0 is 0, 2 times 0 is 0, 4 times 0 is 0. Yung baba naman, 5 times 5 is 25, so carry 2. 7 times 5 is 35, plus 2 is 37. So carry 3. 5 times 2 is 10, plus 3 is 13. Carry 1. 5 times 4 is 20, plus 1 is 21. Okay, so add na natin siya. So ito ay 0, 5, 7, 3, 1, 2. So, 2 decimal places, kaya nandito po ang ating decimal point. So, kaya ang ating answer dito, siya po ay kikita ng 2,137 pesos and 50 centavos. Okay, number 3, Arthur earns 1,350 pesos a day. He sets aside 10 hundredths of this for savings. How much does he save in a month? So, 1,350 times 10 hundredths. Okay, so ito ay 4 na 0 kasi 0 yung i-multiply natin. So, tapos na tayo dito. Then, dito naman tayo sa 1. So, dagdag tayo ng 0 sa unahan. So, 1 times 0 is 0. 1 times 5 is 5. 1 times 3 is 3. 1 times 1 is 1. So, add natin siya. So, wag na natin multiply yung sunod, yung huli, kasi puro 0 din naman yan. So, ito ay 0, 0, 5, 3, 1. Okay, then, ilang decimal places po ito? Dalawa lang. So, ito lang. 1, 2. So, dito lang siya nakalagay. Okay, so, ang tinatago niya sa kanyang savings kada araw ay 135 pesos. The number 4, Mr. Fernandez has a monthly pay of 5,450 pesos. The tax deducted from his monthly salary is 543 pesos. What is the actual pay he receives in a year? Okay, ang monthly pay niya ay 5,450 pesos. Ngayon, yun ay kada buwan, yun ang sweldo niya. Binabawasan yun ng tax na nagkakahalaga ng 543 pesos. So, subtract muna natin yan. Ito ay magiging 10. So, 10 minus 3 is 7. So, ito ay mababawasan kasi nanghiram yung 0. So, 4 minus 4 is 0. Ang 4 minus 5 hindi pwede. So, ito ay magiging 14. Ito ay magiging 4. Okay, 14 minus 5 is 9. And bring down 4. So, ito po yung kanyang sweldo sa kada buwan. Yung nakukuha niya talaga. Ngayon, ang tinatanong kasi dito is, what is the actual pay he receives in a year? So, ilan bang buwan meron sa isang taon? So, we have 12. So, multiply pa natin to sa 12. Para makuha yung pang-yearly, yung isang taon, times 12. Okay, so 2 times 7 is 14, carry 1. 2 times 0 is 0, plus 1 is 1. 2 times 9 is 18, carry 1. 2 times 4 is 8, plus 1 is 9. So, tapos na tayo dito. Dito naman tayo sa sunod. 1 times 7. 1 times 7 is 7. 1 times 0 is 0. 1 times 9 is 9. And 1 times 4 is 4. So, add natin siya. So, ito ay 4. 8. 8 plus 0 is 8. 9 plus 9 is 18. Carry 1. 4 plus 1 is 5. So, wala na siyang decimal. So, ito na yung answer natin. So, ang kanyang yearly pay ay 58,884. Number 5. Diane works 2.5 hours a day from Monday to Friday and 3.75 hours on Saturday. If he is paid 25 pesos per hour, how much does he earn in a week? So, sa Monday to Friday, 2.5 hours siya nagtatrabaho kada araw. So, ilang araw meron yun? 5. So, multiply natin yung 2.5 sa 5 kasi Monday to Friday. So, yun ay 5 days.
So, ito po ay 5 times 5 is 25, carry 2. 5 times 2 is 10, plus 2 is 12. So, 12.5 hours siya nagtatrabaho sa Monday to Friday. Then, sa Saturday naman po ay 3.75. So, ilang hours lahat siya nagtatrabaho? So, 12.5, yung kaninang sagot natin sa Monday to Friday, plus 3.75. So, lagyan natin ng 0 dito para pantay. So, 0 plus 5 is 5. 5 plus 7 is 12. Carry 1. 2 plus 3 is 5 plus 1 is 6. And then, bring down 1. So, sa isang linggo, siya ay nagtatrabaho ng 16.25 hours. And kung 25 pesos kada isang oras ang binabayad sa kanya, magkano lahat yun kung 16.25 hours siya nagtatrabaho? So, times natin to sa 25. So, 5 times 5 is 25. Carry 2. 5 times 2 is 10 plus 2 is 12. Carry 1. 5 times 6 is 30 plus 1 is 31. Carry 3. So, 5 times 1 is 5 plus 3 is 8. Then, yung baba naman tayo. So, 2 times 5 is 10. Carry 1. 2 times 2 is 4. Plus 1 is 5. 2 times 6 is 12. Carry 1. 2 times 1 is 2. Plus 1 is 3. So, add natin siya. So, ito ay 5, 2, 6, 10. Carry 1. So, 4. Then, 2 decimal places. So, dito natin siya ilalagay. Okay, so ang kanyang marireceive from Monday to Saturday, ang total po noon ay 406 pesos and 25 centavos. So when you master how to solve routine and non-routine problems, you can also make and create your own problems. So kaya nyo rin magawa ng sarili nyong problem by providing needed facts or data to complete a simple thought or problem. When you are creating word problems, make sure that the information needed is given to be able to solve the problem. So, dito naman sa learning task 4, gagawa kayo ng sarili niyong problem. So, ito po yung given natin. We have 256 pesos and 25 centavos per day. So, yung tanong dapat ay may kinalaman dito yung earnings in a month. So, pwedeng ganito yung inyong problem. So, ito ay halimbawa lang. So, halimbawa, Rina works as a sales lady. So, she earns 256 pesos and 25 centavos per day. So, how much does she earn in a month? So, nakita nyo yung 256 pesos and 25 centavos per day, ito siya. Makikita nyo siya dito sa problem. And then, yung earnings in a month, so ito siya, yung earnings niya, kada buwan. How much does she earn in a month? So, hindi naman kailangan na earnings talaga yung word na ilagay nyo. Basta nandun yung pinaka-thought niya. Letter B, 15 pesos per piece, 24 apples. How much in all? So, dapat lahat yan ay makikita doon. Yan. So, Alex sells apples that cost 15 pesos per piece. So, ito siya. If she sold 24 apples, ito naman yon. How much will she earn in all? So, how much in all? So, ito siya. Okay? So, ganun lang po yung paggagawa ng ating problems. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating week 5 para po sa Mathematics 6. So medyo mahaba yung lesson natin kasi 3 lessons siya. And kapag natutunan nyo na siya, you can now answer your activity sheets. And good luck po sa pag-answer. So I hope po madami kayo natutunan para sa linggong ito. And see you po again in next week. So thank you.